At ayan na nga mga guys, ang plano talaga ni Halo Joy ay mapahamak ako. Gusto niya akong ipatapon at gusto niya talagang siya yung magprotesta sa kasal, magsabing itigil ang kasal at itapon ang groom sa kanal. Ayan mga guys, para kami diyang mga artista sa pelikulang Hindi Ka Nasisikatan ng Araw Dahil Kulop Na. Ayan para ako diyang si Rumi Diaz, Berting Labra. At yung aking mga abay naman sila yung aking mga tauhan. Welcome back mga guys. Ngayon po ang pagpapatuloy po ng mga kaganapan behind the scenes ng aming kasal sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At ayan mga guys, madaling araw pa lamang po ay nandito na po, nagpapalitada na po ang mga makeup artist sa lahat po ng mga kasapi po ng kasapi. Malamala kilusan sa lahat po ng mga kasama po sa entourage, lalong lalo na po yung mga abay. At syempre mga guys, yung aking labadabs na 4 na oras po ang kanyang pagpapalitada dahil kailangan po niya ng madakmol na palitada dahil marami po ang mga takpulan. Charing lang po. Hi guys! So ngayon, nandito po tayo. Aray! Ayan mga guys, yung nag-intro ay pinsan ko po na si Pinky Bawisan Servito na kasama po sa mga abay. At syempre mga guys, ayan inumaga na yung pagpapalitada sa aking asawa. Ayan mga guys, inumaga na nga dahil syempre brownout po dito. At ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng makeup artists. Ayan, kay Junela Mera. At syempre kasama na rin po kay Inday Beauty na nandito po kanina, tumulong po. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Sinabihan ko nga sa kanila, huwag nyong dakmulin yung kanilang mga pagmumukha, baka hindi na sila kilain. At ayan mga guys, ito naman po dito ang lutuan po ng yes yo, break it down you. Ayan, so mayroon po kaming 3 lechon at ayan po, madaling araw pa lang po ay kinatay na po yan at ngayon po ay sinasalang na po kanila pong biniberikis kanila pong pinapatalibong ang mga kahoy para po pantay po ang pagkakaluto at hindi ang maragumok lang mga guys ay yung kukunin ng mga mananakgas. At syempre mga guys, mega love shoutout po sa lahat po ng nagtrabaho at ayan, nagbiberikis, nagpapaikot po ng lechon sa aking mga kapaturan, sa aking mga kabataan, sa aking uncle. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Sila po ay mga kasapi ng Team Magmara. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Salamat. At ayun nga mga guys, dahil ngayon pang araw ng aming kasal, bago po ang seremonyas at inuman at tsatsahan at syempre pagdadanis, ngayon po ay i-double check natin guys ang venue. At ayan, nagdadagdag pa ng trapal dahil napakalawak po ng kanilang plaza. At ayan, mega love shoutout po sa mga nag-aasikaso dito na grabe guys, wala pong tulugan ang mga yan yung daddy ko, yan po yung pasimuno ng lahat. Ayan, ito po dito yung simbahan, simple lang po yung dekorasyon at importante po talaga dito ay syempre yung panalangin at yung basbas ng pare ng Panginoon. At ayan mga guys, ito po dito yung quarter ng caterer. Ayan, at nandito na po, nakaplastada na po yung mga lalagyan ng pagkain. At ayan, may mga pagkain na po yan dahil ang misa naman po ay alas 10 ng umaga at ngayon ay alas 6 pa lamang. Ito po dito yung mesa ng mga abay guys. Ayan, nagpaka-table cloth po, yung pati po yung mga upuan may mga putos-putos po. At ito po dito yung simple at pero maganda pong stage namin. Ayan guys, simple lamang po, hindi ko na po kinaya na ako po yung mag-cut ng letters at mag-design ng stage dahil syempre guys, kami po yung basta kami po yung ikakasal, so hindi ko na po yan nilawgaw. At ayan guys, ito po dito yung lamesa para po sa mga ninong at ninang. Ayan guys, diba ang haba, naka L shape po siya, tapos yung mga bisita nasa likod po para naman po sila po yung secondary witness ng mga first witness ng aming yes you. Ayan mga guys, para kami dito mga Guns and Gone sa pelikulang Guns and Roses.
Ayan, para kaming si Maod, si Taorday, at kung ano yung aming mga porma dyan. Ito guys, yung aking mga kasama dito, yung aking mga abay. At ngayon naman guys, dito po sa imburnal na yan, ayan may imburnal dyan, dalawa yan. Nakadipa po yung aking mga abay dyan para silang mga artista sa pelikulang Isang Dipang Langit. At syempre ako pa rin yung bida. Pero actually mga guys, ang pinagawa talaga sa amin diyan ni Halo Ju Photography ay gusto niyang lumipad kami mga guys. At ayun naman mga guys, ang bride at ang kanyang mga parangan. At ayun na nga mga guys, ready na po para po sa okasyon ang lahat. Yes. Ayan po, may mga pagkain na po yung mga lalagyan dito po sa catering services. At ayan, ready na po yung mga pinggan at pati na rin po yung litson. Yes. Ayan, 3 po yan at tinadtad na po yung iba para mas madali pong iserve. Pati din po yung misa ng mga abay. Yes. Ayan, nakita ko talaga yung pangtagay. At ayan, ito po dito yung mesa ng mga nanay. Yes, ready na rin po. At ayan po yung mga misa. Yes, wine pa lang po yung nakalagay sa mesa ng mga ninang at ninong. Siguro parang inom siguro ang mga ito, kaya hindi pa sila nilalagyan ng pagkain. Pinasiguro talaga ang mga alak. At syempre mga guys, sa likod po ng mga presidential table, ayan, nandyan po yung mga misa para po sa mga bisita at iba pang mga dadalo. Yes. At ayan, ready na rin po yung choir. Yes, mga guys. At ready na rin po yung simbahan. Ayan Yan. So guys, abangan po ninyo yung iba pang mga videos na ating i-upload. Maraming salamat. Yes, break it down.